Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan, at mga kapatid. Pakalaga pong isyo ang ating tatalakayin ngayon. Ito pong uh, mga senador na hindi po natin alam kung ito ay talagang perception lamang nila o talagang deliberately inililigaw nila ang sambayan ng Pilipino. Pero sa tingin po natin, mas tama itong huli na kung saan itong kanilang ginagawa ay panlilin lang sa sambayan ng Pilipino. Na kung saan sa kanilang mga pronouncement, tila baga pinagdidiinan nila sa sambayan ng Pilipino na sila ay hindi bahagi ng gobyerno. Kung kaya ang kabiguan ng gobyerno ay hindi nila inaako na kalila kabiguan sapagkat ang nais po nila ay kanila, ay kanila lamang itong ibinibintang sa ating Pangulo. Halimbawa po, sinasabi ng mga senador na ito na kaya sumisibol ang maraming community pantries sapagkat bigo ang ating pamahalaan na tugunan ang pangangailangan ng sambayanang kaya ang mga mamamayan na lamang ang kumikilos upang tugunan ang kanilang mga pangangailangan dahil di umano sa kabiguan ng pamahalaan nagampanan nito ang kanyang tungkulin na tulungan ang mga mamamayan lalo na po sa panahon ng pandemya. Yan po ang sinasabi ng mga sinado na ang nais po nilang palabasin dito, ang Pangulo lamang ang may kasalanan kung bakit patuloy na naghihirap ang sambayanan. Kung kaya sila mismo ang nangunguna para ipamukha sa pamahalaan. Nabigo ito at walang magagawa kung kaya sumisibol na parang mga kabuti ang community pantries sa lahat ng dako ng ating bansa. Sapagkat kung itinuturing po nila na sila ay bahagi ng pamahalaan dapat ito ay sabihin nila na yung ginagawa ng sambayanan sa pagtatayo ng iba't ibang community pantries sa lahat ng dako ng ating bansa ay positibong hakbang ito ng mga mamamayan bilang pakikiisa sa ating pamahalaan upang sabay-sabay nating matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan lalo na sa gitna ng kahirapan dulot ng pandemya. Ngunit nais nilang ipagdiinan na sila ay hindi bahagi kung kaya ang kanila lamang sinisisi dito ay ang Pangulo. Pangalawa po, nung sinabi po ni Lieutenant General Antonio Parlade na mayroon po silang mga ebidensya na nagpapatunay na itong itinayo, itong pinakaunang community pantry na itinayo sa Maginhawa Street, Quezon City ni Patricia Nun. Ana Patricia Nun. Sabay-sabay din itong mga senador na ang sinasabi nila nirarid, dag ng gobyerno itong si Patricia Nun. Kung kaya dapat alisan ng pundo ang NTF-ELCAC sapagkat wala itong ginawa kundi magribtag lalong lalo na sa mga community pan, sa mga organizers ng community pantries so ano po ang ipinalalabas dito ng mga senador ang NTFL bilang ahensya ng pamahalaan na nakataon upang wakasan ang mga komunistang terorista sa ating bansa ay nais nilang alisan ng pundo sapagkat di umano wala namang ginagawa itong NTFL ka kung hindi irintag ang mga organizers ng uh, community pantries sapagkat kung sila po itinuturing nila itong mga senador nito na ito itinuturing nila ang kanilang sarili bilang bahagi ng pamahalaan katulad ng ntf dapat sabihin nila sa NTF-ELCAT kung ma sige tingnan natin lahat ng mga organizers na ito. Imbestigahan ninyo. At kung mapapatunayan natin na ito nga ay mga komunista at ginagamit lamang ang community pantries para pabagsakin ang pamahalaan, yan ay dapat aksyonan. At tutulungan nila, susuportahan nila ang ginagawa ng NTF-ILCAC. Bakit? Sapagkat ito po ay ahensya ng pamahalaan ng nais ay uh, proteksyonan ang ating pamahalaan laban sa mga CPP, NPE, NDE na nagtatakang, nagtatangka na pabagsakin ang ating gobyerno patalsikin ang ating Pangulo. So ito po dapat ang attitude ng mga senador sapagkat ito po ay kanilang sinong tungkulin. Ngunit ang kanila pong ginagawa ay tumatayo po sila na balakid sa ntf Elcac upang gampanan nito ang napakahalagang tungkulin na wakasan ang kilusang komunista o nitong mga NPA na to para o, o, mga CPP-NPA bilang teroristang grupo na naghasik ng lagim sa ating lipunan. Mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan. Ang Senado po alam naman natin ay bahagi po ito ng Kongreso. Ito po ang tinatawag na Upper House kung saan ang lahat ng batas na ginagawa ng kongreso ay dapat aprobahan ng Senado. At dapat din po namang aprobahan din ng lower house. At ang trabaho po ng ating Pangulo, kung babasahin po natin tungkulin ng Pangulo under Section 1 Article 7 of the 1987 Constitution ang sinasabi po doon the duty of the President is to execute the laws sa makatwin po ang Kongreso po ang gumagawa ng batas na siyang ipinatutupad ng ating pangulo. Kung walang batas ang kongreso na ginagawa, wala rin pong maipatutupad ang ating pangulo. Kung bigo ang ating pangulo sa pagpapatupad ng batas na ginawa ng kongreso, pwede po siyang ipatanggal ng Kongreso sa pamamagitan po ng impeachment which is only Congress can do it. Why? Because in every impeachment it is it should be initiated by the lower house to be endorsed to the Senate in its capacity as an impeachment judges. So, ang ibig po sabihin niyan, kung sa tingin po ng Kongreso, bigo ang Pangulo na ipatupad ang mga batas na ginawa niya ng Kongreso upang mapaunlad ang sambayanan, pwede po nilang tanggalin ang Pangulo. So, ang ibig po sabihin ito, kung wala pong ginagawang batas ang kongreso na pampaunlad sa sambayanan wala pong maipatutupad ang pangulo upang mapaunlad ang sambayanan ibig po sabihin kung bigo ang pangulo na mapaunlad ang sambayanan ito po ay unang kabiguan ng kongreso sapagkat hindi sila nakapagpasa ng maayos na batas na dapat ipatutupan ng Pangulo. Yan po ang katotohanan. So itong ginagawa ng mga senador na naghuhugas kamay na sinasabi nilang itong mga community pantries ay pagpapakita ng kabiguan ng pamahalaan upang mapagsilbihan ang sambayanan, matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang una po na may kasalanan nito mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ay itong mga senador. Hindi po nila pwedeng isisi sa Pangulo. Panluloko po yan sa ating mga kababayan, sinasabi nilang ang ito ay kabiguan ng ating Pangulo ng Pamahalaan. If this is a failure of the government as an institution, then Congress, especially the Senate, should be first to blame. Yan po ang katotohanan. Ang laki-laki po ng ginagastos natin sa mga senador na yan. Minsan po binanggit natin na dapat nang buwagin ang senado. Dapat po mga kababayan ko, mga kapatid, mga kaibigan. Sa totoo lamang po, ang senado, is not only a redundant agency of the lower house. Nag-deno-duplicate lang po ng mga senador ang ginawa-gawa ng lower house. Ang lower house po, ito ang tunay na representatives ng sambayan ng Pilipino sapagkat hinahalal po ito mula sa lahat ng distrito ng ating mga mamamayan. 300 po ito mahigit. Kasama po dyan yung mga party list. Ano ang purpose po ng party list? Para yung mga specific interest ng mga specific groups. Yung tinatawag po natin marginalized sektor halimbawa po manggagawa kabataan at iba't bang uh, party list ay ma-address ma po sa lower house upang matugunan ang kanilang mga specific interest so ito po ang tunay na representatives ng mga nang sambayan ng Pilipino. Ano mang batas na ginagawa ng mababang kapulungan, kailangan po aprubahan ng Senado na binubuo ng apat na pong o 24 senators lamang. Pag hindi po nila inaprubahan, bali wala po ang ginawang batas ng mababang kapulungan mapupunta lamang po sa basurahan. So, yung mga tunay na kinatawan ng mamamayan, bigo. Dahil, yung interest na kinakatawan po nitong mga kinatawan natin sa lower house ay hindi po maisusulong na babaliwala po kapag hindi inaprubahan ng Senado ang kanilang ginagawa o ang kanilang ginawa ng mga batas. Sino po ba ang kinakatawa ng mga senador? Bagamat sila ay elected nationwide, ang Senado po, ang kinakatawa ng mga senador ay ang oligarkiya ng ating bansa. Ito po, itong Senado na ito, ay isang ahensya na sinisigurado po nito na ang interes ng oligarkiya ay mapagsilbihan. Hindi po ang masang Pilipino. 24 lang po iyan. Sila po, the Senate is the business of oligarchic government mayayaman po yan iilang tao kung hindi man sila mismo ang bumubuo ng oligarki sila po ang kumakatawan binabayaran po sila ng maraki ng mga mayayaman na yan upang masigurado na kanila na matiyak ang kanilang interest yan po ang trabaho ng senador Isipin po ninyo, mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid. 110 million Filipinos po tayo. Humigit kumulang. Ang Senado po ay binubuo ng 24, 24 senators. 13 present is a valid quorum for them to do business 13 session ang panukalang batas inaprubahan po ng 7 out of 13 as the majority of the senators present where there is a valid quorum, aprobado po ang batas. So, ano po ibig, ang ibig sabihin niyan? Ang kapalaran ng 110 milyon Filipinos hawak po ng pipitong senador. Yan po ang katotohanan at ang masama po dito. Kalimitan po sa ating mga senador magkakamag-anak, magkumpare, magkakaibigan. Kumbaga napakadaling makabuo ng sindikato sa Senado because of a very few number to make or unmake laws kung babasahin po natin ang ating saligang batas, napakaganda po. Section 1, Article 2 of the 1987 Constitution, ito po ang sinasabi. The Philippines is a Republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates And government authority emanates from them. So, Republican daw po tayo sa Democratic and Republican State. Ang kapangyarihan ng gobyerno ay nasa mamamayan. Lahat ng kapangyarihan po ay nagagaling sa mamamayan. Kinakatawan po ito sa lower house ng 300, more than 300 representatives. Ngunit itong 300, more than 300 representatives elected from different districts all throughout the Philippines. Baliwala po ang kanilang ginawa kung hindi aprobahan ng 24 na senador. Ng at least 7 senators. 7 senators. So imagine ang kapalaran po ng Pilip, ng mga Pilipino 110 millions will just be decided by about 7 senators kalukuhan po mga senators na mga gago ay mayayabang manluluko ang laki po ng ginagastos natin balita po natin nag-allocate sila ng 15 billion para magpatayo ng Senate Building sa Global City sa gitna ng kahirapan ng sambayan ng Pilipino dulot ng pandemya magpapatayo sila ng isang marangyang building opisina nila tapos sinasabi nila itong NTFL tanggalan ng budget bakit hindi niyo tanggalin ang budget ninyo inutil kayong opisina mga senador. So ang pinakamaganda po, kaya nga palitan po natin ang saligang batas. Let's shift from presidential type of government where there is Senate and the House of Representatives. E gawin po natin ito na parliamentary type of government we will only have the parliament constituted of about 300 more than 300 representatives equivalent to what we have now the lower house pag naaprubahan na po nila tapos na po wala nang duplication So, naka-minus po tayo ng gastos. Hindi na po tayo gagastos. Wala na po tayong senators na gagastusan. Kaya mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, inihikayat po natin na gabin po natin yung shifting from the presidential to parliamentary type of government. ang mangyayari po among the members of the parliament they will elect themselves from among themselves a prime minister as the chief executive of the land. So, magkakaroon po ng close cooperation between the executive and the legislative because the, exec the executive head in the person of the prime minister will be elected by the parliament members of the parliament from among themselves so lahat po ng batas na gagawin ng parliament ipatutupad po ng prime minister pag hindi po niya na patupad any moment pwede po siyang palitan ng parliament. Hindi po magastos. Sila-sila lang po ang mag i doon. Sila-sila lang po ang parliament mag i ng prime minister. Kaya mabilis at maatin po natin ang highest cooperation between the executive and the Legislative Department. Hindi po katulad ngayon na lumalabas po itong legislative, itong Congress po, wala pong ginawa kundi i-criticize ang, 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 chief executive, ang ating Pangulo. Lagi pong sinasabi, pinamumukha sa sambayan ng Pilipino na ito ay itong kahirapan po natin ay kabiguan ng chief executive ng Pangulo. So, uh, lagi po nilang inaaway. Instead of cooperating with the President para po ma-achieve yung highest result, lalo na po sa gitna ng kahirapan itong pandemya. Pero ano po ginagawa ng mga senador na ito? Sino-sino po ito? Yung lahat ng opposition senators. They are posing as an obstacle to to the effort of the president to achieve progress and development for the Filipino people kaya po mula noon hanggang ngayon kailan pa po tayo naging presidential in, in form starting with Manuel Quezon 19 35. Kahit, kasi kahit ko manuel pa tayo noon as if we were uh, functioning as an independent country already at the time with some restrictions. So nangyari po 35 to year 2000 that is 65 years. From 2000 to 2021, that is 20 years. 65 plus 20, it's about 87 years of being a presidential form of government. And yet, lalo pong nababaon sa kahirapan ang sambayan ng Pilipino ito po ang dahilan po nito ay ang Senado na lagi pong tumatayo bilang kaaway ng Pangulo sapagkat meron po silang mga vested interest. Sila po ang prospective na tumatakbong susunod na Pangulo ng bansa. Kaya wala po silang ginagawa dyan kundi mamulitika mula pa noon hanggang ngayon. Yan po ang katotohanan. Kaya po tayo we have we have been advocating na yung Senado na yan, ay dapat po yan buwagin at mabubuwag lamang po yan kung magkakaroon ng constitutional amendment where there will be installation of parliamentary type of government instead of continuing with the presidential form of government. Paano po natin ma-achieve itong constitutional amendments nito? Sa totoo lamang po, matagal kahit si Pangulong Duterte with his federalism, hindi po 'yan ma-install sapagkat ang humaharang po ay ang sina ang Senado. The Lower House kahit aprobado na po sa lower house yung uh, conversion of Congress into a constituent assembly. Ayaw pong aprobahan ng Senado. So, stalemate po yan. Ito po ang dahilan kung bakit noon pa man sinasabi na po natin sa Facebook sa ating mga naunang vlog na kung nais natin ang mabilis na pagbabago given this situation, magdeklara na lang po ang ating Pangulo ng Revolutionary Government para masit aside ang Saligang Batas, ang 1987 Constitution, and let the President introduce the system that we want to have. Wala pong magagawa, wala nang hadlang sa kanya. Anyway po, may tibala naman tayo sa ating pangulo. Samantalahin po natin ngayon na gagawin ito ng ating pangulo hindi para sa kanyang personal na interes, bagkus ito ay dahilan sa nais niyang na matagal na niyang ninanais na makabuluhang pagbabago para sa ating bayan. Maraming salamat po at magandang gabi. Muli po ang ating paanyaya na i-subscribe po ang ating YouTube channel, ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Muli, maraming salamat at magandang gabi.